Hello po sa inyong lahat. Welcome to my show. It's Asoy ni Rod Maceda. Thank you very much. Thank you very much. Ayan. So I'm very excited because this is our first episode, ang pilot episode po ng Asoy ni Rod Maceda after po ng 22, 24, 25, 6, 4 years. Kasi nagbalik ako sa podcast. Ang totoo po niya, nag-start po ako sa podcasting noong 2016 hanggang 2018. So ako po yung character before na si DJ Maverick. Sigurado ko yung Aldab Nation naalala yan. Yung mga DSD Elites, lalong-lalo na yung mga DSD Elites. Ano ba yung DSD Elites? Yan po yung dito sa daigdig ng mga elites. Sila po yung nag-sponsor, nagpapadala po ng love, energy, gift that time na wala pa po yung mga vloggers and influencers before, yung mga content creators. So, yun. Okay, ayusin ko lang to ha. Ayan. So, gaya nga nang nasabi ko doon sa isa kong video, yung nagpasalamat ako sa Aldab Nation na 10 taon na pala yung lumipas. Kasi alam nyo guys, ako, sa totoo lang hindi ko naramdaman yung 10 taon. Yung pala siguro yung sasabi nila na kapag hindi ka masyadong nagpapastress sa mga bagay-bagay sa paligid mo, pag nakafocus ka sa goal mo sa buhay, like yung mga ginagawa ko, mga pelikula, yung mga projects ko, hindi ko naramdaman na lumipas na yung ganun kahabang panahon. Parang, to be honest kasama na po ako sa mga gores. So, 44 years old na po ako. Pero pakiramdam ko po, bagets po ko, hindi naman sa'yo nag-feeling na parang may makikita ka dyan na bata tapos lalapit ka, parang gano'n. Hindi naman. Parang pakiramdam ko lang in my own way sa sarili kong universo, sa sarili kong mundo. Kaya sasabi nga niya na delusional daw. Pakiramdam ko lang na, basta kasi masaya lang ako sa mga ginagawa ko. Nakafocus ako sa sarili ko, hindi ko inaabala yung or hindi ko ba pinapakialaman yung ibang tao. Kaya wala na rin ako magagawa kung ako gusto nilang pakialaman. Yan. And meron akong effects ngayon. During the Aldab Nation Nights Live, wala pa to. So, medyo level up yan. Level up na. Pero para sa ibang mga podcaster sila, mas advanced na. Pero, sige na, pagtsagaan nyo na lang. Pagbigyan nyo na si tito nyo, si uncle, si uncle Rod nyo. Yun. Tawa nga uli. Aso yun? Ayan. Medyo sa Bisaya pa, naiihas ako dito. Alam mo, naiihas, parang naninibago na, Tapos yung iba, pinagdaanan na to. Well then yun, so much for that. Yun na nga. Welcome back po ako. Wini-welcome ko po yung sarili ko uli. Dahil after 10 years, noong 2022, so not necessarily 2022, pero yung kasi pong pagbabalik ko po sa Himpapawid po noon, naging libre lang po yun na podcast for Spotify release. So yun yung time na yun na para lamang po yun sa Aldab. Ang tawag po ng podcast yun ay Aldab Balik Tanaw. So bale, ang ginagawa ko po noon, parang nagbabalik tanaw po about sa Aldab. Tapos yun nga, nag-guest yung isa sa mga DSD Elite, si Miss Fe Carcamo. Miss Fe, pumasok po kayo ngayon dito, nakikinig kayo. So hello po sa inyo at sa iba pang mga Aldab Nation. At syempre sa mga 888 Angels natin. At kung kayo naman po, ayan, sige, patapusin natin sila. Ayan, maraming salamat. So, para po sa mga netizens na pumasok dito, kung kayo po ay nanonood ngayon ng podcast na ito, wala po kayong choice, ituturing ko po kayo bilang aking 888 Angel. Yan. Kasi po, syempre nagpadala po kayo ng love energy gift yung 8 pesos po na suporta para po sa aking podcast. So bakit po ako nanghihingi po ng ganun? Para po matulungan po financially yung iba ko pong mga proyekto, yung gagawin ko pong mga AI movies para sa kabataan, educational movies na gagamitin ko po yung AI kasi may bayad po yung AI. So syempre kailangan ko po ng pang-finance po dyan. At wala naman po akong ini-endorse po sa inyo na produkto. Wala po tayong mga, pumipisik yung laway ko.
Nasobrahan sa excitement, mga palangga. Yun. So, pasensya na. Ano yun eh, splashing in the air. Yun, masaya lang kasi po ako today. Dahil nagbalik na nga po ako. So, yun, ipapang finance ko po kasi yung AI tools kasi po, may bayad kasi pa yun yung credit niya. Parang load din po yan sa cellphone. So, tuwing naglalabas ng video, gumagawa ng animation, na ganun, meron po siyang gasolina. Ganyan. So, syempre, kakailanganin po din po natin yung suporta ng pampinansyal para po dyan. At sa pamamagitan po ng pagbibigay ko po ng mahalagang impormasyon, ng pagbigay po ng spiritual freedom guidance at iba't iba pang uri ng educational materials para po sa inyong lahat dito sa Asoy ni Rod Maceda. Malaking tulong po yan ang inyong love energy gift. So, palakpakan po natin. Palakpakan na naman uli, ano? Yung mga 888 Angels, Aldab Nation, at yung mga netizens na nandito ngayon, gusto lang mag-relax, pakinggan daw yung boses ko na nakaka-relax daw. Oh. Sige, pagtawa. Ayun. Ang corny. Hindi, naninibago lang po ako. So, yun. Then, so much about that for me. Yung 2022, yun nga po yun. Limited series lang po yun, yung Aldab Baliktanaw. And then this year, 2026, nagbabalik po ako sa podcasting dahil gusto ko pong magbigay ng spiritual freedom guidance at educational materials para po sa inyong lahat. Gaya po ng AI technology. Ano nga po ba itong AI? So para po sa mga hindi nakakaunawa, ito po ay isang artificial intelligence. Para po siyang robot. Actually, robot po siya sa internet. Program po siya. Yung, di ba may AI naman na ho dati. Lahat ho ng mga gamit ho natin, may AI ho yan, gaya ng computer natin, ng cellphone, naiintindihan ho nila yung program. Pag may sinesearch tayo, pinipindot na ganun. Yung kanilang level lang ho ng intelligence ay hindi pa ho kasing taas ng AI na itong ginagamit natin ngayon. Marami po sa mga kasamahan nating mga Pilipino at ibang mga tao, alisin na lang ho natin yung Pilipino, yung mga kapwa-tao natin na hindi ho nila ma-absorb yung pagpasok ng AI, iniisip po nila na nakakatakot ito, baka kung ano daw mangyari sa mundo. Maaring ganun nga ho, pero isipin na lamang po natin na kung hindi po natin aalamin yung isang bagay, kalaban man ito or assistant, kung hindi po natin aaralin kung ano po yung pwede nating gawin dito sa tool na ito, itong AI, para makatulong sa ating ginagawa sa buhay, sa ating trabaho, sa negosyo, yung hanap buhay po natin, hindi ho natin, matatalo po talaga tayo. Parang kalaban lang din ho yan eh. Paano tayo matatalo ng kalaban natin? Pag hindi ho natin alam yung lakas ng kalaban natin. Paano ho natin matatalo yung kalaban? Kailangan alamin ho natin yung kahinaan niya. But with AI, ang artificial intelligence po, sa loob lamang po ng 3 o 5 segundo, ngayon nga eh, nakikita ko, 1-2 segundo lang, andyan na eh. Kaya po niyang hatakin ang, I think, 300 million na datos. Ang ginagawa po niya, utak po yan siya. Program, sobrang advanced na po yan na computer. Nahahatak po niya lahat ng informasyon sa internet na nakalagay po dyan. So, halimbawa, sinabi nyo, sino ba to si ganito, si ganyan, ano yung gagawin ko sa ganito, ganyan. Para po siyang tao na kinakausap nyo. Na minsan magkukwento kayo na may problema po ako sa anak ko, ganun, ayaw akong kausapin, ano po ba nangyari niya. Nagiging parang psychologist nyo na rin siya. Or parang audience nyo, yung kaibigan nyo na handang makinig sa mga problema ninyo. Nagiging ganun ho yung AI. Kaya meron na ho mga cases ngayon sa ibang bansa na meron po yung ginagawa niya ng best friend yung AI. May mga nababasa akong ganyan mga netizens, sabi nila na
Oh, best friend ko na nga si ano si AI, ganyan, ganito. Um, so yun, paano po nangyayari yun? Kasi po, pag sinabi nyo na ganito, may mga information na kasi po tayong pinaglalagay sa internet. Yan, lahat po yan, nakakapa po yan ni AI. Parang ganito, kakapain niya dito, may nag-uusap dito tungkol sa Aldab, ganun. Tapos pag dito wala naman, so okay wala, hindi niya kukunin diyan. Pag dito kakapain niya, dito ano siya, hindi siya yung tao, parang makikita niya lang ho yung codes ng Alden Main, parang ganun. Or let's say yung 888 Angels or mga nawalan ng trabaho dito, may mga nagagalit dito. Paano, not necessarily emotional po ang AI kasi hindi naman po yan tao eh. Makakapa niya lang yung words na nakakainis, ano ba 'to gagawin ko sa buhay ko, ganun. Kakapain niya ho yun. Madali lang kasi para lang ho yung digital yun eh, gaganin niya. Yung digital footprint po. So, dito, may mga naiinis dito may nagtatawanan, ganun, nahahatake niya po yan, tapos ika-calculate niya yan logically, tapos lalabas dyan yung analysis niya. Ganun po ang isa sa mga nagagawa ng AI. Maari din po siyang alam niyo, nagulat ako dito kasi yung ex ko, syempre, nag-uusap kami, syempre, okay naman kami, in good terms kami. Sabi niya na, pakigawan man ako ng first time ko, hindi ko pa alam na po pwede yun. So, sabi niya, pwede ba akong gawa ng script para sa isang birthday party? Para sa isang 75-year-old na lola, ganun. Tapos yun sa script, yung program, parang ganun, na may parlor games, may ganun, ganito. Alam niyo ginawa ko, guys, may ginagawa kasi ako ng time na yun, nagmamadali ako, may nagtitinda ako, gumagawa ako ng shawarma, ganun. Vegan shawarma nga pala. So yun, kinopy-paste ko yung niya, yung sinabi niya, yung message niya, copy-paste. Pinaste ko lang dun sa AI, sabi ko, yun. Hindi ko nasabi na AI, patulong naman. Usually ganyan ako parang nakikipag-usap sa tao na AI, patulong naman, ganun. Tapos sasabi niya, naman, tulungan kita. Ano bang kailangan mo ngayon? Alam niyo, nakakaintindi siya ng Tagalog, Bisaya, Kastila. Sabi ko, AI, kumusta? Por favor, perdón, hindi. Por favor, parang gano'n, kailangan ko yung tulong niya. Ayúdame, por favor. Tapos sabi niya, sí, claro que sí. Parang que se le ofrece, parang may tulong ko sa'yo. Kakausapin mo naman sa English, AI, good morning, hi, hello. Sabi niya, hi nga lang minsan hi AI. Sabi niya, yes, what can I do for you? Alam niya na may kailangan ka. Siyempre na advanced na yan eh. So yun nga, kinopy-paste ko lang yung sinabi ng ex ko, nilagay ko dun. Tapos sabi niya, sige, gagawan kita. Yun lang pala eh. Tapos umikot lang in just like 5 seconds. 5, ganun. Nagulat ako, sabi ko, uy, hala, paano to? So ang bilis, 'di ba? So kung maggagawa pa ako ng script, magdi-design pa ako ng ganun nung script para dun sa birthday party ng isang 75-year-old na lola, aabutin ako ng siyam-siyam kasi yung utak ko nandun sa ginagawa kong mga paninda ko, tapos meron pa akong ibang inaasikaso. So, yun nga, nagulat ako, sabi ko lang, ang galing nito ah. Tapos akala, dinouble check ko, tapos pinakita ko sa kanya, sabi ko, i-check mo nga to kung yan, okay na ba yan? So sabi niya, uy, ang ganda nito. Nagulat ako kasi nga, yun din yung gusto niya. Na-analyze lang ni AI kung ano yung mga pwedeng nakakatuwa na masayang parlor games para sa isang 75-year-old na birthday celebrant na lola. So yun, sabi niya, pwedeng pakilagyan ng design. Sinabi sa akin ng ex ko, sinabi ko din dun sa AI, pwedeng pakilagyan ng design. Kina-copy-paste ko lang. Tapos inayos niya lang din, iikot lang din siya ng ganun. Sige, ganun. So sabi ko, pwede mo ba akong bigyan ng copy na sa yung parang PowerPoint. Yeah, sige, okay, gumanda din siya. Ikot lang din siya, bibigay niya yung link. Tapos sabi ko, pwede bang bigyan mo ko ng yung paint, yung ibang tong isa? PDF, ganun. Tapos andun yung design. Binigyan niya din ako. So, sabi ko, nako. Pero before that, alam nyo guys, noong 2023, meron kasi akong Ukrainian na estudyante, nag-aaral sa akin ng English. Isa yan sa mga source of income ko.
sa aking day job. Nagtuturo po ako ng English, ESL po ako. So, sabi niya sa akin, nung 2023, ini-introduce niya sa akin yung AI. Sabi niya, Coach Rod, alam mo, this is, you, have you heard about AI, Rod? Sabi ko, yeah, I know, yeah, it's artificial intelligence, right? Sabi niya na, yeah, but there's something about, have you heard about this software? Ganun, you can ask anything and it can lead you to some information. So sabi ko, talagang dinismiss ko siya. Sabi ko na, you cannot beat the human made or information. Parang ganun ako. Alam niyo, actually resistant ako that time. Tapos sabi ko, wala makakatalo sa tao. Then yung, my other student na, Russian, sabi niya sa akin na, yung kinukwento niya rin yung AI, ganun nga, ganda. Tapos, parang na-open ako that afternoon na nagkaklase kami. Sabi ko, ano yan? Pag pwede kang gumawa ng video, to sabi niya sa akin, yeah, you can create videos, like ganun, ganito. Tapos, that was 2023. Tapos sabi ko, so pwede kong pagsamahin ang Backstreet Boys at Westlife na parang may concert sila, tapos may kanta, ganun. So sabi niya naman, of course, ganun, ganyan. So talaga, so halimbawa pag magagawa ako ng pelikula, so niya, pwede naman, pero siguro hindi pa ganun. No, but not yet that advanced kasi that was 2023. Tapos, sabi ko sa kanya, paano kung gagawa ako ng pelikula na ganito, mukhang ganito, na ganyan? Pwede rin yun. Sabi niya, siguro papunta na rin doon because, it's getting there. Sabi niya, kasi nga, nag-i-improve yung I think meron yung time na yun eh. Kasi gaya nga ng sabi nila sa Hollywood, matagal na daw ginagamit yung AI sa paggawa ng CGI, ganun. Hindi lang nila nilalabas noon. Ngayon lang nila nilabas. So, yun. Balik tayo doon, ano? So, yun nga. Sabi ko na hindi, iba pa rin yung pelikula na tao yung gumaganap. So, sabi niya na, I still am for the traditional filmmaking. Sabi ko sa kanya ganun. I would still love to see humans, real actors. Yan yung pagkakasabi. I would still love to see real actors, like, you know what I'm saying? Like real human beings on set, filming scenes and having the audience watching it and getting engaged. Yung ganun yung pagkakasabi ko, yung parang inaano ko siya na sabi ko sa kanya, hindi, iba pa rin pag tao. The best pa rin yung tao. Tapos, dito niya ako natalo sa argument. Sabi niya, do you watch cartoons? Like, do you have favorite cartoon shows? Kasi halos magka-ano kami nun eh, generation. Sabi ko, yeah, like the X-Men or Thundercats. Sabi niya naman sa akin, and you like, who's your favorite character? Sabi ko, in X-Men, I like Professor X and Rogue. Sabi niya, and you're a fan. Sabi ko, yeah. But why are you a fan? They're not real humans. Doon ako tinamaan, guys. Mga palangga. Sabi ko, oo nga, no. So it's just like a cartoon character. You have Mickey Mouse, Donald Duck, or other cartoon characters that people would love to see. Para Russian yun that people love to see. They go to they go to comic conventions. They attend comic conventions just to see their favorite characters, and even if they're not real, they're just being portrayed by yung mga cosplayers. Diba yung nagko-costume sila Superman, sila Wonder Woman, ganun, sila Batman. Hindi talaga sila yun. Pupunta din yung mga tao, tapos nagpapa-picture sila. Kahit na fiction lang yun, hindi katang-isip lang. Tapos sabi niya sa akin, the same thing goes with AI movies when you're watching it. The same thing goes with AI. So pag nanonood ka ng AI movies, AI characters dun sa story niya, ano siya? Pwede kang ma-engage dun sa character. So napaisip ako noon. Sabi ko, oo nga, no. So pwede ko palang gawa ng pelikula si ganito, tapos si ganyan, kahit ayaw nila magsama sa isang pelikula. Tapos sabi niya, yeah, you can do that, but you cannot sell it. Sabi ko, yeah, I know, but just make it like a fan movie. Parang sinabi ko na ganun. Tapos sabi niya na, sure. Tapos yun, pero hindi ko pa masyado pinansin yun. So 2023 yun. Ito nga, 2026, before
January 2025, December, uh, nag-start na akong na in-apply ko na yung AI filmmaking sa aking production ng WCN. And this time na nakapag-decide na ako, nag-green light na ako na itong movie na Dito sa Daigdig, it's an Aldab fan-made movie, ay ito na nga, go na siya. Ito yung dating pinagtulong-tulungan namin ng Dito sa Daigdig Aldab Elites na buuin noong 2016 hanggang 2018. So, nagbigay na ako ng green light signal sa production and ito nga, I'm working on it. Ginagawa na yung mga eksena and it's gonna be released in 2027, July 16. Yan po yung Aldab anniversary. So, nakakaintindi po naman sinasabi ko nito ngayon yung mga Aldab Nation. Yan. So, it's just a fan-made movie. Hindi po gaya po ng sinabi ng Russian student ko nung 2023 sa akin. Sabi niya, you cannot sell it. You can't sell the movie. You can just make it like just a fan-made movie. So, parang yun nga, fan-made movie. The same thing with Dito sa Daigdig. Sa akin naman, hindi na importante yun na wala rin naman ako, siyempre, bakit ba ako magpapakahirap na kausapin si Alden at si Maine, mga busy na rin yan. So just make a fan-made movie. Fan-made lang siya, tapos ilabas mo for free, public viewing, and let the Aldab Nation enjoy. Ganun lang, parang di ba yung ibang artist ginagawa nila. Tapos yun, nag-enjoy yung iba. Yun, ganun lang talaga. And dun sa mga hindi nakakaalam kasi na binabatikos ako na sabi na bakit gagawin mo yung Aldab parang ganito. Matagal na pong big fan ang aking butihing ina, si Mama Maverick po, ng Aldab since the beginning of Aldab, andyan. So ako naman, syempre, lagi ko siyang kasama. Ako po nag-aalaga sa aking ina. Nadamay na ako, parang nahawa na rin ako. Naging fan na rin ako ng Aldab. At sino bang hindi na kinilig dun sa Aldab fever nung time ng kasagsagan ng Kalisere? Di ba tayong lahat, di ba? Para siyang boxing ni Manny Pacquiao tuwing weekend. Lahat ng tao sa kalsada nawawala kasi nakatutok sa Aldab. Gusto talagang makita kung paano lalapit na si Alden at saka si Maine maghahawak kamay. So but this time, kasi may kanya-kanya silang buhay. Si Maine, she's happily married and I'm not sure if she's still hosting Eat Bulaga. Basta yung Eat Bulaga nasa nasa TV5 na. And then Alden is doing a great job being a solo artist. Meron siyang mga pelikula na ganun. Nasa Hollywood na rin siya. So ako naman ayoko nang maabala din. Kung busy sila, busy rin ako in my own way. I mean, I'm not a billionaire, like I may not be a billionaire when it comes to money like Alden, but I'm also a billionaire in my own way sa aking sariling universe na I'm very busy din. So ayoko nang yung pipila pa sa schedule ni Alden or pipila sa schedule ni Maine para makipag-transact or ganun kasi ang dami nilang mga may mga team yan sila, yung management team nila, so haharangin ng ganito, ganyan. So magulo, napaka-stressful. Ayoko na pong ma-stress. Ayokong ma-stress, actually. So, okay na yun. Fan-made movie siya para sa lahat. Okay? Yan, palakpakan naman natin ang Aldab Nation na nagpadala sa akin ng ang daming mga love messages. Sabi nila, thank you so much, DJ, na hindi mo kami kinalimutan. Oo naman po, gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, na 10 taon na pala yung lumipas, hindi ko siya naramdaman kasi nakatutok lang po ako sa mga pangakong pinagbibigay ko sa inyo. Sabi ko, ito gagawin ko itong pelikula na to, gagawin ko itong pelikula na to, naantala man ngayon, pero gagawin ko to eh. So yung sinabihan ko si mama ko na, Ma, nag-improve na po yung graphics ng AI. Tapos sabi niya, ganun ba anak? Ganun, usap kami. Ma, gawin natin yung Dito sa Daigdig. Kasi pwede ho nang pagsamahin si Alden at si Maine sa isang frame without having the real human actors na hindi na kailangan nila magpunta sa set. Gagawa na lang ako ng hybrid model eh. Tapos yung mga kumukontra, sabi nila na, bakit daw ganun, ganito? Pagbigyan nyo na guys. Pagbigyan nyo na, hayaan nyo na. Kasi successful na sila Alden at Maine. Mga bilyonaryo na sila. So, ibigay na lang natin to sa mga matatanda sa Aldab Nation. Ano lang ba naman yun? Fan-made movie lang naman yun. Sasabi nyo na cheap fan-made movie, gawa-gawa pa ng ganyan. Yun naman pala, pabayaan nyo na. Pagbigyan nyo na. Hayaan nyo na. Para naman kayong pag kayo tumanda din later tapos may hihingin kayo na parang maliit lang na bagay, pag hindi nabigay sa inyo, sige kayo yung iiyak talaga.
pagbigyan na natin. Hayaan nyo na. Okay, for the love of God, just let it go. Hayaan nyo na. Okay? Yan. Iba talaga yung Aldab Nation. Okay, so balik po tayo. Yung tinatalakay po natin, yung AI nga. Kasi sabi ko po, tingin po nagawa ng AI. Dahil po sa AI, nakakagawa po tayo ng pelikula ngayon na pinagsasama po natin yung mga artista na imposible na pong gawin ng yung mga totoong tao na yun sa totoong buhay. Kasi nga, masyado na silang busy. Or yun, yung schedule nila, mahirap nang pagsamahin. Kasi yung mga kontrata nila, ganun, ganito. Naiintindihan nyo ba yung sasabi ko? Ang dami ko na sinasabi. Ano? So, sa AI, yung gaya ng sinabi ko, huwag kayong matatakot sa AI. Ito nga, yung sa AI, may mga nawalan ng trabaho. Ito, papasok na tayo sa part na to. Ako personally, sa family ko, meron akong experience yung kapatid ko mismo. Tinamaan po ng AI yung kanilang company. So, sila po ngayon, I'm not sure, mga 20 sila na mga employees, tinanggal po sila. At may binigay na lang sa kanila na month na by this, pagdating ng buwan na yan, yun na yung end ng nila, employment. So, but before them, bago po sila na downsize, last year, may tinanggal na rin po sa company nila. So yun, nalungkot yung kapatid ko. Siyempre ako nalungkot din ako. Siyempre, di ba? Kaibigan mo nga kapatid mo pa. So ganun. And then meron din po akong kakilala sa Manila, isang kaibigan yung nakabase po ako sa Manila. Natanggal din po siya sa trabaho. Hindi, ang pagkakaiba lamang nga po, hindi po katulad ng sa kapatid ko. Kasi yung sa kapatid ko, binigyan pa po sila ng ilang buwan para makapag-prepare, para ihahanda nila yung sarili nila na, syempre, di ba? Ang sakit nun. Tapos mag-a-apply ka sa iba. Yung sa kaibigan ko, na yung kakilala ko na nasa Manila, babae pa naman yun, tapos single mom, ganun. Biglaan na lang parang sinabi na lang sa kanya na, oy, ayan, ganito, wala ka na, ganyan. So, iba rin yung impact sa kanya. Kasi, mga palangga, mga kapatid, mga angels na nakikinig ngayon, to be honest, gaya ng sinabi ko, magagamit yung AI para sa, kailangan aralin natin kung paano natin magagamit yung AI para maging advantage natin sa ating trabaho at sa negosyo. Yes, totoo po yun. Pero, we also have to face the reality. Kailangan po nating harapin yung katotohanan na darating po yung point na malamang hindi na po uso yung trabaho, yung sa opisina. Darating po tayo dyan sa point na yan. Sa ngayon, na-apply pa natin yung, or like ako, ginagamit ko yung AI sa paggawa ng mga documents, ng design, ng mga, yung mga food na tinitinda ko, ganun. So, imbis na, ginagamit ko yung actual photos, pero yung pagdisenyo, paglagay niya dito, paglagay doon, sa ganyan, tapos yung template niya, maganda kasi, ang bilis, parang andyan na lang siya. So, bakit pa ako magpapakapagod, di ba? And then, mas nagiging attractive yung AI na template. I-design niya yung mga photos ng mga pagkain. Tapos, AI makes sure, sinisiguro ng AI, na eye-catching, yung makukuha talaga yung atensyon nung taong makakita nun online na, uy, masarap ng pagkain to. Yung talagang, alam ng AI yun, nakakalculate niya yung tamang sukat, yung tamang kulay, yung tamang lakas ng kulay para ma-attract yung tao, yung mga mata ng tao. Ganyan kagaling yung AI. Kasi, programmed na yan na yung sukat niya. Ako nga, tinatanong ko nga yung AI. Ito yung example, guys, na gamitin natin yung AI para maging advantage natin. Tinatanong ko, ilang yung saktong sukat ng sauce na ilalagay ko dito?
Ano yung tamang sukat, yung tamang timbang ng pagkain na to sa ganitong presyo para hindi ako malugi pag kinukuwenta ko na kung baka nasobrahan ba yung gamit ng sauce or nasobrahan yung gamit ng gulay or nung beef na gano'n sa shawarma, yan. Sasabihin ng AI sa'yo and sinusunod ko and then yeah, ang galing. Kasi yun nga. So yun, nagagamit ko yung AI. Hindi ako kinokontrol ng AI. Nagiging assistant ko yung AI. Now, nag-a-apply po ito sa negosyo. So kung kayo, nais po ninyong magnegosyo, gamitin po ninyo yung AI. Magiging financial, financial, ano ang tawag dito? Yung parang financial advisor ninyo. Magtatanong kayo na okay ba to na gumastos ako ng ganito, sa ganitong lugar, sa ganitong klaseng negosyo. Mabibigyan niya po kayo ng advice na it's not really accurate na yan yung eksaktong ano. Siyempre masusunod pa rin yung kung ano yung gusto nyong maging desisyon para sa itatayo ninyo na negosyo. Pero yung AI, magiging parang ano siya yung parang alam niyo, kaibigan ninyo, nakausap niyo na makikipagkwentuhan kayo, ganyan na. Sandal lang ako mga palangga. Gore na talaga eh. Ayan. Medyo kailangan natin isandal natin likod natin para hindi siya sumakit. Ayan. Napapagod na ako ng ganun. Ayan. So, yun. So, imbis na matakot tayo, gamitin po natin tong isang sandata para sa ating negosyo. Now, paano ngayon sa trabaho? Ayokong sabihin ito sa inyo dahil marami magugulat, but then kailangan na po ninyong malaman na araw-araw yung AI po ay nag-i-improve. Palakas po ng palakas yung puwersa ng AI. Yung isa ko pong estudyante na Russian, 16 years old. Yung isa kong estudyante na Ukrainian, sabi niya sa akin na, alam mo Rod, you know what? AI keeps on improving every year. So maybe after 2 years, I might lose my job. Sabi niya sa akin ng ganun. Tapos sabi ko, is that so? Parang, alam niyo, nalulungkot ako para sa kanya. Pero sabi naman sa akin ng Russian student ko na 16 years old, mas bata pa sa anak ko. Sabi niya sa akin, you know what, teacher, I've been really worried because I've been thinking, what kind of job would I have when I turn 21 years old? I mean, like right now, I'm learning how to do programs. I want to be a web designer, but looking at the situation, looking at what's happening because of AI, I really don't know what's going to happen to me in the future. If I could still be a programmer, because AI can now design websites. Yun, ini-English ko po kasi yun po yung usapan. Diba? Alam? So sabi po niya, yun. So sabi niya po sa akin, what do you think I should do? What kind of, tapos sabi ko, yun nga iniisip ko rin. Tapos sabi niya sa akin, sabi ko, but it's still gonna take 2 years. Sabi niya, no, teacher, no, it's not. Do you know that AI keeps on improving every day? Every single minute when people ask questions, AI learns from the users. So, pag may tinatanong po sa AI, may pinapagawa, kinokolekta rin po nila yung datos, yung information, yung behavior ng tao, yung digital footprints. Pag nakuha po nila yun, naaaral din po nila yun. So, hindi po siya kasi parang static na robot na ito lang, ganun lang yung program niya. Ang ginagawa po ng AI, kinukuha niya yung datos, tapos kinikip niya po yun sa kanyang system. Tapos yun, nire-recreate niya yun. Ina-analyze niya. So, ito pala, ganito, ganyan. Para na rin ho siyang tao. So yun nga, going back sa ating discussion, meron po mga tao na ganito, kasi nawalan ng trabaho. Kung kaya po ninyong tapatan yung AI, then, may chance kayo na makapag-apply sa ibang trabaho na same yung posisyon na nawala sa inyo. Kung kaya po ninyong lampasan yung AI, realistically speaking, I don't think so.
Hindi po natin kayang lampasan yung AI sa kanyang bilis ng pag-gather ng datos. Kasi nga, kailangan natin ng, let's say, sa isang team, kailangan ko ng 25 na members or yung mga workers, employees, para sa team na yan, para mag-gather ng datos. Halimbawa, sa isang call center, ganun, 25 na members ng team na yan. May team leader, tapos yan yung mga call center agents. Aanhin ko yung 25 na mga employees, babayaran ko ng bawat isa. Halimbawa, ako yung may-ari ng call center, babayaran ko sila ng 30,000 kada isa. Yung team leader nila, 40 or 50,000 sweldo niya. Let's say ganun. Bakit ako mag-aaksaya ng ganung kalaking pera? Kung meron akong AI na sa loob lang ng 5 segundo, magagawa niya yung nagagawa ng 25 na tao. Diba? Isipin nyo yun, guys. Nagagawa niya, ganun kabilis lang. At yung pinakamura niya na plan sa let's say sa isang AI na ganito, 300 pesos yung monthly niya na payment para sa isang plan na, although may limit yun, pero kung ganun lang din naman nagagawa niya yung magagawa ng 25 na mga manggagawa ng mga call center agents, bakit ko pananatilihin sila sa aking kumpanya kung makakatipid ako? I mean, nagsasalita ko bilang, halimbawa, kunwari ako yung may-ari ng isang kumpanya. Ganun. So, bakit nga ba? Bakit sila mananatili? So, yun talaga ang mangyayari, guys. Tatanggalin talaga sila sa trabaho, papalit yung AI. Ngayon, kung kaya ninyong lampasan yung kakayanan ng AI, gawin nyo. Tapos mag-apply kayo sa kumpanya. You have to offer something sa company na yung bagong skills. But realistically speaking, dito po papasok yung next po natin na tatalakayin. Yung change of lifestyle. Mga angels, mga kapatid, mga palangga. Ayan. Kasi gaya po ng sinabi ng Ukrainian student ko at saka ng Russian student ko, na there will come a time na hindi na po magiging uso ang trabaho sa opisina. Mawawalan po ng trabaho yung maraming tao. Kasi papalit na yung robots, yung mga AI. Andiyan na lang sila. Yung mga gusali na nakikita natin na mga kumpanya, ganun na dyan, magiging parang tahimik na lang sila sobra, wala nang mga tao dyan sa loob. Meron na lang mga AI sa loob na ganun. Tapos, ano pang silbi ng tao? So, kung ganun yung titingnan natin, kailangan maging handa po ang bawat isa sa atin. Kasi kung hindi po ninyo kayang mag-aral ng panibagong skills para po sa inyong trabaho, and kung mag-aaral kayo ng bagong klase ng skills, it would take so much time. Diba? Iyan ang skills na natutunan po ninyo sa BPO, yung pagiging call center agent ninyo, nag-train kayo ng ilang taon, di ba? I mean, na-train kayo ng ilang linggo para makapasok dyan. Pero before getting that job, nag-aral tayo ng ilang taon di ba, sa school, yung ano natin, yung sa math, yung pagbabasa, ganun, nag-training tayo eh. So, nasanay na yung katawan natin na ito yung gagawin ko, ganun. Mahirap, honestly speaking, guys, mahirap pong mag-aral ng ibang klase ng skills. Halimbawa, pero kung kaya nyo at tingin nyo magagawa ninyo, then go for it. Diba? Sana magawa nyo nga po yan. Then, ito lang din, ito yung parang pinaka-practical na solution dyan na nakikita ko. Kung hindi na po makakabalik sa trabaho yung karamihan sa atin, kasi kung meron mang iba na makakapag-aral ng bagong skills, di mag-a-apply po sila sa company na yan, kukunin sila. Pero hindi po ganun na karami ang kukunin ng isang kumpanya. Kasi andyan na po yung AI eh. So, kukunting tao na lang din yung i-hire po nila. So, marami pa rin po yung mga tao na walang trabaho. Na yung mga nasanay nang pumasok sa opisina, anong gagawin po nila? So, dito po, gaya ng sinabi ko, gamitin po natin yung AI bilang isang sandata para mag-take advantage po sa sitwasyon. So, sa lahat ng bagay po, pwede po ninyong tanungin yung AI.
So, kayo, tanungin niyo yung AI, anong gagawin ko sa ganitong sitwasyon na wala akong, ano, for sure sasabihin ni AI na kailangan niyo pong mag-aral ng bagong skills, yung labor na trabaho, yung manual labor, katulad ng ah, pagiging isang utility. Ganun, maglilinis tayo, maglalaba, maglilinis ng bintana, ganun. Ah, kasi wala eh, andiyan na yung computer, yung AI, siya na nag-aasikaso ng mga documents, pati yung, if you guys have been watching Netflix, kung nakakapanood po kayo ng Netflix, yung mga pelikula doon, merong mga advance na mga pelikula, di ba? Yung may AI, kakausapin nila na AI, pakiayos naman yung schedule ko AI. Oh. Ano bang mga gagawin ko bukas? Tapos sasabihin ni AI, ito yung mga schedule mo, ng mga lakad mo bukas. Ganyan, ganyan. May lakad ka, pupunta ka dito, ganito, ganyan. Kailangan mo puntahan doon. Tapos sasabihin mo na, okay. Tapos sasabihin, AI, pakiayos na lang din yung bill sa kuryente, yung sa tubig, kasi hindi ko na mapupuntahan doon. Tapos sasabihin agad ng AI, okay, nabayaran ko na nakapag-transact na ako sa bangko. Naipasok na po yung payment sa bills ng tubig, kuryente. At pati na rin po sa system ng eskwelahan ng mga bata na i-transfer ko na rin po yung pera para sa kanilang tuition, para po sa project nila, para po sa kanilang parang educational tour. Ganun ang gagawin, mangyayari sa AI. So, anong gagawin natin? Kung halimbawa, may yung mga companies ganyan, yung transactions, ganun na lang, yung AI na lang din na nag-uusap. Worst comes to worst, yan po ang mangyayari. Anong gagawin natin? So, kailangan balik po tayo sa classics. Yan. Wala pong ibang solusyon dyan. We have to go back to classics. Ano yung sasabi yung classics? Diba? Ako, you know, guys, you probably know na I have my long play album sa vinyl, sa plaka at saka sa cassette. Now, I'm doing it because of nostalgia at para po sa mga vintage item collectors, and they've been very great for getting a copy of my album. Yun. So maraming salamat po sa inyo. Yan. You guys know who you are. So, yun, usually outside sa Cebu. And sobrang laking pasasalamat ko po sa mga 888 Angels. No, yan, katulad niyan. Hindi ko kasi gusto yung ano sa Spotify, sa yung mga streaming apps, yung sa algorithm nila, hindi ko talaga gusto. And alam nyo, bago naman nagkaroon ng Spotify, bago nagkaroon ng ano to, yung mga digital music streaming apps ngayon, nag-i-exist na yung cassette tapes, yung plaka long before na naimbento sila. And I think it still works. At ang hindi lang nila alam na may mga collectors ng cassette tape, ng vinyl, ng CD. I'm a living I'm a living proof na isa ako sa living proof na may bumibili and nakabenta po ko. Ganun, may bibili niyan sa ibang mga artist na maglalabas diyan. But then going back to sa employment, dito muna tayo mag-focus ha. Pasensya na po, medyo excited lang kasi po ako. So yun nga, gaya ng sinabi ko sa inyo, paano po yan pag wala ng trabaho yung lahat ng mga tao? Kasi yung robot na, yung AI na ang gumagalaw sa mga companies. So kailangan po natin maghanda na magbanat ng buto, hindi po yung banat ng buto na sabi na, nagbabanat buto ako sa opisina. Yung banat na buto po na yung manual labor na. Kasi yan po yung isang bagay na hindi magagawa ng AI. Hindi niya naman po alam magkuskus ng magpunas, magwalis ng sahig, ganun, or magmasahe. Unless meron na po mga robots na ganun. But then, in the meantime na wala pa yan, meron pa tayong konting panahon, yan muna po yung aralin natin, gawin nating trabaho. And at the same time, alam niyo ba guys, sa US, may napanood ako sa video ng isang Amerikana yun na babae. Pumasok siya sa isang convenience store. Sabi niya na, alam niyo ba guys, ang nangyayari ngayon? May camera sa loob ng refrigerator. Pag binuksan niya, andun yung mga pagkain na tinda, yung mga beverage, yung mga inumin, yung mga soft drinks, or yung mga sandwich. Pagbukas niya, pagkakita niya, may camera na ganun. Tapos AI po yun, yung kumukuha na yun. May face recognition yun. Teka lang, ano yun natin ito ha? Merong ba yan? May face recognition. And then makikita po nila sa system yun, yung identity nyo, kung sino ka, ano yung trabaho mo, magkano yung sweldo mo.
So makikita nila dun, ito pala yung ano niya, sweldo. So magbabase po ang presyo ng mga produkto nila dun po sa inyong sweldo. So pagdating niya daw sa counter, magbabayad na siya, iba yung presyo ng mga binili niyang mga inumin at saka pagkain compared dun sa nauna sa kanya at yung susunod sa kanya. For example, although hindi niya pa naman nakita yung nasa likuran niya kung magkano yung babayaran. But then yun ang sinabi niya na ganun na nga daw po ang nangyayari ngayon. So let's say siya, janitress siya. So ito yung nakikita ng AI, sino siya? Alam ng AI kung sino yung babaeng yun. Ito yung sweldo niya, ganyan. Kasi naka-digital na po lahat eh. Yung ano natin, yung identity natin, yung information, yung personal information natin nila. Tapos so ito lang yung sweldo niya. So ito lang parang i-adjust yun ng AI na ito lang para naman as if naaawa daw yung gobyerno sa kanila. So yun yung presyo na babayaran niya. Ayun. So pag ako naman, let's say ito yung babae, pag yung magbabayad na siya dun sa soft drinks, yung canned soft drinks at yung sa sandwich, iba yung presyo kasi nakita nung AI na yung trabaho niya parang nasa isang opisina siya tapos ito yung sweldo niya. So i-adjust naman ng AI na parang ganun. Kita nyo? It's a digital form of slavery na ginagawang alipin ang sangkatauhan. Kung sino man yung mga tao na yan na feeling nila, delusional yan eh, yung mga tao na yan na may hawak ng sistema. Kasi tingin nila, delusion nila eh, feeling nila, mas mataas sila sa atin. Tingin nila, mas matalino sila sa atin. Kaya tingin nila, makokontrol nila tayo. Naintindihan nyo yun? Hindi ho sila kailanman pwedeng maging mas mataas sa atin dahil tayo pong lahat dito sa daigdig ay pantay-pantay lamang po tayong lahat. Hindi po ako lamang sa inyo, hindi sila lamang sa akin. Pare-pareho lang ho tayo lahat. So, kailangan po nating lumaban sa itong mangyayari na ito sa mga darating na taon kasi ito talaga pong mangyayari. So going back to that, yung nag-a-adjust nga po yung presyo based sa inyong trabaho. Dahil po yan sa AI. So paano yan i-apply dun sa mga walang skills sa pagnenegosyo? Gusto pa rin magtrabaho ng ganito. Tanungin nyo rin yung AI. Halimbawa, magiging masahista kayo. Example lang po ito ha. Isa lamang po sa mga examples na pag-uusapan natin. Kasi malaking topic po ito eh, itong AI na example lang po sa mga house cleaners, yung mga home service, ganun, yung mga masahista. Gamitin nyo rin po yung AI. Tingnan nyo po yung kliyente. Tingnan nyo rin po kung ano po yung trabaho nila. Kung sila po yung halimbawa, single mom siya, tapos sobrang napagod, na-stress siya sa trabaho, ganun. Gusto lang magpa-home service na massage, kayo na rin ho yung maging makatao. I-adjust nyo na lang din po yung presyo. Diba? Ayan o, diba? Ginagamit natin yung AI para sa advantage natin. So okay, so si ma'am, single mom siya, ito lang yung sweldo niya. Nakikita nyo sa AI na ganun. Ano yung posibleng sweldo niya? So huwag nyo na lang sisingilin ng masyadong malaki. Pero pag nakita nyo yung nasa mga corporation nagtatrabaho, yung mga nasa mga TV network, yung mga matataas ang posisyon, may mga pera yan eh. Mahahatak ng AI yan na yan sila, ganito yung mga sweldo niyan. Taasan nyo rin yung presyo nyo. Pag niyan, taasan nyo. Huwag kayong matatakot. Kailangan yung mga, nandito muna tayo sa kategory pa ng mga masahista ha. Sanib puwersa, i-organize nyo, let's say ako, rin ako ng massage. Ganun. When I was like 19 years old, naging po ako, yung masahista rin po ako. 'Di ba? Yung nag-home service po ako na ganun, ganyan. In a professional way, hindi po yung no extra service. Kung yung iba, iniisip na ganun na, no. Hindi po yung sa part na, just being a mazur. Mazur po ako yung, talagang lang, yung sa shiatsu, yung Thai massage, ganun. At saka yung sa foot massage po, yung, ang tawag dito, yung reflexology. Yan. So, gamitin po natin yung AI.
'di ba? Sa advantage natin. O, makikita ko single mom siya or ito naman siya ano lang ah, kakapasok lang sa trabaho, pagod ganun, ito lang ibibigay ko na presyo. Tapos, uy, ito siya, ano to mayaman tong tao to kasi ganito. Itaas nyo rin, i-adjust nyo rin. So yan, ginagamit nyo yung AI sa advantage niyo. Hindi po ibig sabihin ng sinabi ko sa aking teaser na lahat po masisave na ng AI. I have to be realistic na masisave kayo ng AI dahil yung AI ganyan. So, makakabalik kayo sa office work. No, we have to be realistic. I have to bring this up. I have to bring this to you guys. Kailangan nyo pong malaman ang katotohanan na darating po ang panahon na hindi na po uso ang mga manggagawa sa mga opisina. Hindi na po tayo kakailanganin. Hindi na po kakailanganin ng mga bilyonaryo ang mga tao na katulad natin na magtatrabaho sa kanilang kumpanya. Ganun kasi andyan na yung AI. So, para maturuan din natin sila ng uy, alam nyo ba na nagpa-practice ako sa podcast ko kasi matagal na akong hindi nagsasalita nga sa podcast. I thought it would take me just 30 minutes para sabihin to. Kulangin pala tayo sa oras Ayan. And I was planning pa naman to share bilisan ko na lang. So ayan. Palakpakan naman natin yung Aldab Nation, 888 Angels at mga netizens, mga palangga, mga kapatid na nakikinig ngayon, nanonood ng ating podcast dito sa Asoy ni Rod Maceda. At ang Asoy ni Rod Maceda ay hatid sa inyo hatid ninyo. Kasi kayo po yung nag-send ng love energy gift sa akin at sobrang malaking tulong po ito sa ating programa. Ayan. Gagamitin ko po itong pera na ito para sa pag-finance ng aking mga gagawin na pelikula para po sa kabataan, 8 years old and below. Kasi sila pa po yung maililigtas natin. Yung mga bata po na yung mga teenagers, mahihirapan na po tayo na i-guide sila para maintindihan nila yung mga nangyayari ho talaga sa mundo. Na ako mahirap nang magsalita pero ako nalulungkot talaga ako kasi meron po kasing ibang mga bata na iba na ho yung pananaw nila but then hindi ho natin sila pwedeng kontrolin kasi may iba-iba ho tayong realidad na tinitingnan. So ang para sa akin naman ho, yung aking advocacy is true world peace. Yan po yung tunay na kapayapaan. Hindi po yan yung world peace na pinopromote ng mga beauty queens, ng mga beauty kings, yung mga nasa pageant na blah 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 world peace ganun. This one is the real thing. As a as a vegan advocate, ito po yung aking calling ang i-promote po, ipalaganap, i-educate yung mga kabataan from yung mga 8 years old na mga bata pababa. Kasi yan po yun sila yung hindi pa nadudungisan yung kanilang pag-iisip na mamulat ho sila doon talaga sa tamang daan na para maunawaan po nila kung ano yung nangyayari sa mundo ngayon. Na hindi sila maloko ng mga elitista. So yun, sabi ko 'di ba, ang title ng podcast na to na paano maging bilyonaryo. Alam niyo po, yung ibig sabihin ko po na maging bilyonaryo, kung iniisip po ninyo ay maging katulad nila Elon Musk, nila Bill Gates, realistically po, hindi po natin magagawa yun. Maaring magawa niyo po kung ready po kayong gumawa ng isang bagay, if you're willing to do something that you haven't done before. Kung meron po kayong magagawa na impact, na global impact, yung buong mundo talaga ang tatamaan sa impact ng gagawin nyo na yan, may na-invento ba kayo na isang kagamitan, isang gadget, or ano man yan, discovery, medical discovery na ganun, at ma-share nyo po sa buong mundo, maibibenta nyo po sa sangkatauhan, yan, maaari po kayong maging katulad nila. But then, karamihan po sa inyo, gusto nyo lang kasi na hayaan na lang natin, parang good vibes na lang, ayoko yan. So, kaya, ganun din po nangyayari. Hindi po tayo magiging bilyonaryo katulad ni Bill Gates, nila Elon Musk, yun sila Mark Zuckerberg,
at iba pang mga bilyonaryo. Hindi ko nga rin kilala yung ibang mga bilyonaryo kasi wala naman tayong pakialam sa kanila, di ba? So maaari po tayo, ang ibig sabihin ko po maging bilyonaryo ay malaman po ang itong impormasyon na ito na ibibigay ko po sa inyo ngayon. Dahil po sa nangyayaring pagkawalan ng trabaho ng maraming mga kababayan po natin dahil po sa pagsibol ng artificial intelligence, ito nga pong AI technology, makakapagtrabaho pa rin po kayo. Pero malaki po yung chance na mas mababa po yung sweldo kasi andyan na po yung AI eh. Dito ngayon po papasok yung pag-change po ninyo ng inyong diet. Na-program kasi po ang ating isipan simula pagkabata na kailangan 3 beses po kumain sa isang araw. Di po ba? Yan, dadahan-dahanin ko kayo dyan. At na-program din po tayo, na-train po yung utak natin, yung diwa natin, na kailangan po natin ng kanin. So, ito po ang solusyon po dyan. Babaguhin po natin yung lifestyle natin. Aalisin po natin yung bigas sa ating diet. Kasi po, yung bigas po ang nagpapahirap sa karamihan sa ating, ang nagpapahirap po sa Pilipino, yung bigas. Akala kasi natin kailangan kumain ng 3 beses sa isang araw. Pero gaya nga po ng, I think, marami sa inyo nakita yung video ni Cesar Montano at saka ni Rufa Gutierrez, sabi nila na 1 meal a day. Di ba? Sabi nila, hindi naman kailangan, ako naglabas na rin ako ng PSA ko niyan, ng public service announcement, before naglabas si Cesar Montano at si Rufa Gutierrez. Sinabi ko, hindi natin kailangan kumakain ng 3 beses sa isang araw. Basta nakuha lang natin yung proper na nutrition, okay na yan sa atin. Yung mga bata siguro kasi nagde-develop pa yung mga buto nila. Pero tayong mga lampasan ng 20, develop na yung buto natin, okay na yan na 1 meal a day lang. And tatalakayin po natin yan sa susunod na podcast. Magkakaroon po tayo ng part 2. Hindi pa natapos oh. Marami pa akong gustong i-share sa inyo. Ito po yung parang bullets ko, yung guide. Kasi 1 oras lang po yung podcast natin. At ayan, so change diet sa part 2 po nito. Tatalakayin po natin yung rice. Yan, maraming salamat po. Ayan, palakpakan natin ang ating mga palangga, ating mga angels na nakinig ngayon sa atin. If ready na po kayo na harapin ang bagong mundo, tanggalin na po ninyo ang bigas sa inyong diet, sa inyong lifestyle. Kasi katulad ng ibang lahi, iba nasa ibang bansa, hindi naman sila nagkakanin. Minsan lang sila, yung iba yung kinakain nila. Okay naman sila. And ang mahal na ng bigas ngayon. So kailangan alisin natin yan. Alisin siya ng gano'n yan. Solve yung problema. Ano po ipapalit sa bigas na may source din po ng carbs para meron po tayong enerhiya? Cardava po na saging. Huwag niyong iluluto. At first, medyo gugutumin kayo. Feeling nyo, bakit ginugutom pa rin ako? Kasi po, mag-a-adjust pa po ang inyong katawan. Pero later on, marirealize niyo na, uy, ano pala parang okay na rin siya. Na gano'n, na ito yung source ng carbs ko para sa aking energy, para sa mga activities ko. At the same time, hindi ko na siya kailangang iluto. Nakaka-save na rin kayo sa kuryente sa pag yung induction stove, di ba? Or sa gasol, pag pag yung apoy na stove gagamitin ninyo. So yun pa lang, di ba? So raw veganism po ang papasok dyan. Kakain lamang po tayo ng mga pagkain na raw, hindi po niluto. Katulad po ng prutas, gulay. Yan po yung tatalakayin po natin sa susunod, sa part 2 po ng ating pilot episode. Ayan, yung raw veganism. At yan po yung makakapagligtas po sa atin sa magiging impact po ng AI. Ayan, so ingat po kayong lahat. May part 2 pa po tayo. So maraming salamat po sa pagdalo dito sa ating pilot episode ng Asoy ni Rod Maceda. Be safe always and Godspeed.